guys! Welcome back to my YouTube channel. Inday Kike Official. So, mga kainday, gagawa na naman tayo ng panibago ngayong tutorial. So, napaka-easy lang niya guys at saka napakadali. So, abangan niyo guys! Mga kainday, so ang una natin i-apply, syempre, i-apply natin ang concealer. Concealer number 2. Ayan. So, i-blend natin siya guys. Using small brush. So, yun na mga kainday. Nalagyan na natin siya. So, hindi masyadong malaki, hindi masyadong marami yung concealer. Ayan. Pag-apply nyo guys, konti lang para, ayan guys, kailangan natin mag-apply konti lang. Ayan. Para hindi magkalat yung, concealer sa natin, sa eye natin. So, ang gagawin natin ngayon, isusunod natin guys ay maglalagay tayo ng 3 colors. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin. So, keep on watching. So guys, mag-umpisa na natin. So, ang i-apply natin ngayon na color guys ay Blazing. Ayan. Ito yung product ko sa Huda Beauty. So, ito yung gagamitin natin. Ayan siya. So, ilalagay natin siya dito sa eye natin. Ayan. Ayan. So, napakaganda niya guys kasi pag i-apply mo siya is ang dali-dali niya magdikit. So, ngayon kukuha na naman tayo ng ibang kulay. So, ang gagamitin na naman natin dito ay yung kulay na, ayan, Bold Moon. Ayan. So, ilagay natin siya dito. So, ilagay natin siya sa gilid ng balancing. So, i-add natin yung Bold Moon na kulay. So, magbagi tayo dito ulit. Ayan siya. Hindi siya masyadong kulay. So, ngayon, magamit naman tayo ng ibang kulay. So, magamit tayo ng Ember. Yan. Ito yung Ember. Yan siya. So, i-apply na naman natin. Ilagay natin dito sa gitna. Ayan. So, ngayon guys, is ibalik na natin yung balancing. Ayan. Ilagay natin dito sa gilid. Ayan. Ayan siya guys. So, ngayon, napakadali lang niya guys. So, ang gagawin natin ay maggamit tayo ng brush na mas malapad.
ayun na guys, nakita nyo, na-apply na natin yung tatlong kulay niya. So, ngayon guys, magamit tayo ng brush and Forever 21 number 3. So, ngayon ay, ang gagawin natin ay i-blend natin siya. So, napaka-easy lang guys. Ganunin mo lang siya. Yan. So, ang ganda ng kulay niya guys. So, ang gagawin natin ngayon ay i-blend natin siya. Ayan, napakagandang kulay guys. So, kailangan natin maggamit ng maliit na brush. Yan. Guys, nalagay na natin. So, ang gagawin natin ay maglagay tayo ng concealer. Yan. Maglagay tayo dito ng concealer. Yan. So, ang gagawin natin guys, i-blend natin siya. Yan. So, yun guys, ayan na, na-apply na natin siya. Yan. So, ang gagawin natin ay maglagay tayo sa ibaba. Ayan, mga kainday. Kailangan yung lagyan dito sa ibaba. Para pantay yung ano niya. Ayan guys. Ayan, kailangan muna nating i-blend siya guys. Ayan. So, ayan na guys. Lagyan na natin siya ng pencil eyebrow. So, yun ang mga kainday. Nalagyan na natin siya ng ayan. So, mga kainday yan. Nalagyan na natin siya ng pencil eyebrow. So, ang gagawin natin ay maglagay tayo ng konting concealer dito. Ayan. So, ang gagawin natin guys ay i-blend natin siya. Ayan. I-blend natin siya para mawala yung kalat niya. So, ayan na guys. Nakita niyo na kung paano siya kaganda.
at saka nalinis natin siya. So, ang gagawin natin, pareha lang dito. Ayan na mga kainday. So, blend lang natin siya mga kainday. Ayan. Para mawala yung kalat niya. So, ngayon guys, yan, natapos na natin siya. So, ang gagawin nito ay maglagay naman tayo ng black sa gilid. So, yan na guys, nilagay na natin yung kulay. So, maglagay na naman tayo ng ano dito sa gilid para mas maganda tingnan. Ayan, magamit tayo ng golden yellow. So, ilagay natin siya dito. Ayan. Para mas lalong lalait yung mata natin. So, lagyan na natin siya sa kabila. Mga guys, ayan. Ayan mga kainday, ayan. Tapos na tayo sa makeup natin sa eye tutorial natin ngayon. So, I hope you like this video. And please subscribe my YouTube channel, Dekika Official. So, see you next vlog guys. Bye!